Ang synergy o kooperasyon sa pagitan ng mga economic zones sa Central Luzon ang isa umano sa mga itinutulak ngayon ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA upang higit na mapasigla ang lokal na ekonomiya. Ayon kay BCDA Chairman Delfin Lorenzana, ang rehiyon ang maituturing na susunod na sentro ng kaunlaran sa bansa, kaya't maraming proyekto umano ang itinutuon dito ng pamahalaan. Sustained development and synergy. What it means that umpisahan na natin itong Clark, New Clark City. Of course, the Clark has been here long before. Nandiyan na rin yung Subic. So, ang ibig sabihin ng synergy is to unite all the areas here, Bulacan, Tarlac, Pampanga, Subic. Of course, kasama ng Bataan dyan dahil nadadaanan niya ng SCTEX. So, hindi tayo magkakakompetensya. Let us join our forces together to develop this area. Ito kasi yung natural expansion ng Metro Manila. Kabilang sa big ticket project ng gobyerno sa ilalim ng Build Better More program ng Administrasyong Marcos Jr. ay ang higit na development sa New Clark City o NCC sa Capas, Tarlac. Ayon kay BCDA President and CEO Eileen Sosa, aabot sa 2.1 billion pesos ang inilaan para sa higit 10 kilometrong connecting road sa itinatayong Virology Institute of the Philippines sa NCC. For 2023, we have budgeted a New Clark City Connecting Road Package 2. This will connect the Virology Institute of the Philippines to the center of the New Clark City. So yun ang pinaka-importante, it's around 2.1 billion pesos. So we have budgeted that, we have the funds available for that because of course it will support the development of Virology and Vaccine Institute of the Philippines as well as other locators na madadaanan ng road na yan. It's how many kilometers? 10.1 kilometer road. So that's the major infrastructure project that BCDA will undertake in New Clark City. Paliwanag ni Sosa, tuloy ang programa ng gobyerno na Integrated Government Center sa New Clark City at katuparan umano dito ay ang itinatayong tanggapan ng Bangko Sentral ng Pilipinas na inaasahang lilikha ng trabaho sa construction industry dito sa rehiyon. Nakaplano rin daw ang pagtatayo ng iba pang atraksyon na higit na magpapalakas sa industriya ng turismo sa Central Luzon. Sa New Clark City, our biggest investor is Bangko Sentral ng Pilipinas, covering 31 hectares development. And again, the projected employees that will work there is around 1,000 to 1,200. And well, one of the biggest private investments is really the Han development. So out of the 12 billion pesos investment commitment of Han, the first phase will generate something like 7 billion pesos for their golf course and their luxury hotels. Target din daw ng BCDA ang pagpapalakas ng connectivity sa New Clark City na bahagi ng kanilang digitalization project upang maging accessible at affordable umano ang internet connection sa business community. Inaasahan namang matatapos sa ikalawang quarter ng taong 2023 ang Clark Airport to New Clark City Access Road. May habang 19.83 kilometers ang naturang 6-lane road na pinondohan ng 7.62 billion pesos. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.